Soyan, may iro tayo. Soyan, vegetables and cheese. So let's open it, guys. Let's move it. Hello, hello, hello. Si Lola ay sleepy. Ayun. So today, ay gusto ko muna pala magpasalamat sa mga supporter na sobrang unconditional supporter sa mga kaibigan, kapatid ko, kay Eden, and Ella Chinita, sa kaibigan ko na supporter din talaga na sobra-sobra. Salamat din sa mga bagong kaibigan, nag-like, subscribe sa channel ko. Thank you ng marami-marami. So, ngayon po, ipapakita ko sa inyo kasi mainit-init pa galing po sa anak ni Lola. So, bali siya nakatira sa Nanto. So, yung parang higher area na tinitirahan, parang bundok na marami talagang siyang pananim, kagaya ng mga ano. Napakita ko sa inyo. Taran! Kalabasa! Guys, naputol. So, yung anak ni Lola na babae, yun yung business na lang. Parang hanap buhay nila is nagtatanim sila ng mga tea, any kind of tea, and then kalabasa, like, ano to, tambo. Yes, tambo po siya. Tatanim sila ng tambo, tapos, ano, binibenta nila. Yun yung, ano nila, hanap buhay nila doon sa kanila. So, ngayon, kakarating na talaga, kakahatid lang ni auntie, yung auntie na lagi andito. So, kakahatid niya lang. So, bali, ito yung kay Lola. Pagkita ko. Ito yung pinapainom namin kay Lola, na tea. Black tea, yes. Yung black tea na iniinom ni Lola. So, bali, once a day, pinapainom ko si Lola nito kasi sobrang effective din to para sa ano niya, ihi niya. Talagang yung pag-uminom kayo, yung ihi niya ba is mas marami. Tapos yung mga ano sa loob, yung mga dumi-dumi, nilalabas nito. Talagang okay na okay siya. So, ito, yan. Kapikita ko sa inyo, may kasama. May dalawang kasama na ibang tea. So, ayan siya. Kasi napaubos na yung kay Lula. So, ito na yung dumating na ayuda namin. Kasama niya ako, no? So, ayan. Tapos, mayroon din nakapak. So, ito siya. Parang hindi siya nakalagay sa pumasok na yung pusa namin. Hindi siya nakalagay sa isang pouch na kagaya nung isa. So, ano siya? Nakalagay lang sa isang pouch. So, ito mas maganda rin ta. Mas mura nga lang to kaysa doon. Kaysa dito sa ano, sa isa. Ito mas mas pricey siya kaysa dito sa ganito nakapack siya. Ito din yung ano nila, negosyo nila. So, nagtatanim sila sa bundok kasi malapit sila sa bundok, nagtatanim sila nito tapos binibenta nila. Yan yung ano nila, 'di ba? Ang gagaling ng mga Taiwanese no sa buhay. Tapos, may isa siya. Ayun naman to is Taiwan tea. Parang green tea. Yes, green tea siya. Yung isa is black tea. Ito, green tea. Yan. Isang pouch ng green tea, tapos tatlong pouch ng red tea. So, ayan siya. Isa-isa yung gusto yung hindi ako ang dami. Kasi tapos, ito eh, tawag dyan. Guava. Hindi na ako marunong mag-English. Ang dami. Tingnan nyo. Yan yung guava niya. Pinabalot nila pag umusli na yung ano, yung guava o kaya yung tawag niya yung guava. Bayabas. Yung bayabas. Medyo malaki-laki na siya. Bale, binabalot na nila para hindi daw makain ng mga insekto tsaka mas maganda talaga siya pag nakabalot. So, yan, balot pa siya kaka-harvest lang niya. So, ang dami yung binabigay. So, papakain ko kay Lula tapos pwede rin ako kumain. Di ba? Ang bait na lang. Yan. Dalawang plastic siya. Yan. Papakita ko lang sa inyo. Tapos, yung tambo or tawag ito, bamboo shoot. Yan. Yung na-miss ko dito sa bamboo shoot na to, yung ano natin, sa Filipino dish natin, yung ginataan, tapos lalagyan siya ng alamang, ay, ano ba yun? Yung alimang, ay, hindi, kasag, ano ba yung kasag? Crab? Parang gano'n na yun ba yun? Yun yung gustong-gusto ko nito, yung gagataan siya. Dito naman, ginagawa namin dito is, pwede siya, gawin siya ng soup, nabanta, so, yung may, ano, may karne, tapos lulutuin siya, o kaya, salad. Masarap sa salad.
Talagang gustong-gusto sa salad. So, one time, gagawa ko ng salad, ipapakita ako sa inyo kung paano siya gawin sa salad. Sobrang sarap niya. Tsaka ito siya, di ba sa atin sa Pilip, sa ano natin, medyo may malalaki siya. Dito naman, may malalaki, may maliit-liit din siya. Ang bilis ko magsalita, no? Pero pasensya lang, ganyan talaga magsalita. So, one day, gagawa ako ng salad, ipapakita ko sa inyo kung ano, paano siya ginawa. Parang ano na siya, ibuboil lang siya, tapos lalagyan na lang ng salad dressing. Yun na yun. Diba? Napaka-simple lang, pero sobrang sarap niya. Hindi siya mapakla. Diba? Mayroon na, ano? Sobrang pakla. Yan na yun. Ang dami, oh. Tapos, mayroon pa doon. Kaya ante naman sa kabila. So, mayroon din siya isang malaking plastic. Ito naman is... kalabasa. Yes. Ang cute ng kalabasa. Sobra. Tingnan nyo. Diba? Ang cute. Tapos, dilaw na siya. Ang dami. Ang daming kalabasa. Mayroon pa kami dyan atas, bumili si Ante. O, diba? Sobra talaga. Ang dami. Ang ginagawa ko ito kasi sa kay Lola, pag umaga, kaya sa gabi. Pero sa umaga, halos sa umaga ko siya niluto. Total ulit tayo. So, yung ginagawa ko dito sa kanya is, hinahalo ko siya sa lugaw. Masarap din siya. Lagyan, ihat, tapos i-blend ko siya, diba? Pinapakain ko kay Lola is blender. Naka-blend siya. So, lugaw, tapos sinaluan ko siya ng kalabasa o either yung sweet potatoes or kamote. So, yung pinapakain ko kay Lola. Talagang sobrang dami benepisyo ng kalabasa. Kaya, ang dami, pag wala na si Lola, ano, tawag yan, wala na siyang makain na ano, kalabasa or kamote. Sige, sinasabi ko na kagad. Tapos, bibili na yan sa ante. Ang dami, guys. Tingnan nyo, oh, magupa. Hindi naman siya madali masira yung kalabasa, diba? So, ano lang siya. I-store lang natin siya sa hindi mainit na area. Medyo colors lang siya konti. Sobrang maraming masalamat doon kay Ante. Alam ko, subscriber ko na sa Ante, tapos follower ko siya. So, every time na mag-upload ako ng video, ay napapanood niya. And, yun. Thank you so much. And, yun lang. Share ko lang sa inyo kung ano yung mga pananim nila dito. Tapos, sineshare dito sa amin. So, yun lang, happy lang. So, thank you so much guys sa panonood and sana hindi kayo magsawa suporta sa channel ko and really appreciate your support and kindness. Please stay safe and God bless. Thank you!